Hello guys, good morning, magandang umaga po sa inyong lahat mga kasaka. Ngayon po ang episode na ito ay magpapatubig ako sa aking kamuting baging o sweet potato. Ayan po, patutubigan ko po yan nung sa gayon hindi sila masyadong makaktuhan sa init. Sayang naman po. Ayan po sila. Ito po ay habang hindi nakapagtanim ng mais at palay, ito po yung pansamantalang aking itinanim maliban sa talong. Magka-harvest din kami ng talong mamaya para at least meron pambili ng diesel. Yun po guys, ayan po yung aking patubig. Ito hindi pa napatubigan yan, nag-umpisa pala ako din eh. Dito sa taas ko muna inano para tuloy-tuloy yung daloy ng tubig pababa. Yan. Yung banda ritong kamuting baging merong tumubo na parang yung dahon tainga ng daga, pero mamamatay din yan pagka mayabong na po yung aking kamuting baging. Okay guys, yung banda ron napatubigan ko na kahapon. Ito guys, ginawa ko ng kabilaan yung daloy ng tubig para tapos kagad. So mainit na, mamaya dito naman yan. So bali isa, dalawa, tatlo, apat, limang linya na lang po ang patutubigan ko. Kabaligtaran po dito sa amin, imbes na palay ang pinapatubigan ay kamuting baging o sweet potato ang pinapatubigan. Kasi po ito nga bilang alternative sa palay, kaya naisipan kong magtanim ng kamuting baging maliban sa palay. Although mahal po ang diesel, sayang naman po, ano lang to, alapan 3 months pwede ka nang mag-harvest. Ayun, nakarating na doon. So pag nakarating na siya doon, bubuksan ko na ito. Mabuti na lang medyo malakas sa magpuga ng tubig itong aking naipatay yung tip well o shallow tube well. Ito po, yan po yung ano niya. Kumuha ko ng hose, pinapunta ko doon sa mataas na bahagi, tapos po binubuksan ko ng isa-isa itong mga linya hanggang sa dulo. Ganun din dito sa dulo. Yung kahapon po
Yung isa ko naman patubig, yun yung nasa kubo na yun, mayroong swimming pool, ay siya naman ang ginamit kong pampatubig. So sana magkaroon ng maraming laman ito pagdating ng anihan. Guys, isang linya na lang, tatapos na. Mainit pa naman. Ang oras ngayon ay sakto 12:30 ng hapon. Yan po, isa na lang. Pagka nakarating na dun sa dulo, tatapos na to. Patayin ko na itong makina. So yun po, ang pagpapatubig ko dito sa mga kamuting baging. Mamaya naman yung mga pinitas namin talong, pitas po kami ng talong, siya naman namin isi-segregate. Kasi habang nagpapatubig ako, namimitas po ng talong yung aking mga kapatid. So yun po, ako'y nagpapasalamat sa inyong panonood. Thank you po, God bless. Yun guys, na segregate na namin yung harvest naming talong. So pagkatapos segregate, ito nga, pinapatubigan ko itong aking mga talong. Ayan po, merong nagbabasa ng ng pasyon. Medyo palubog na rin ang araw, baka bukas ko na lang ituloy yung pagpapatubig dito sa ating mga talong. Yan po, sayang naman na namumunga pa. Makakapag-harvest pa ako ng mahigit 200 kilos na talong. O yun po, papatayin ko na itong aking irrigation in deep well at ako'y uuwi na kasi paggabi na. Muli po, ako'y nagpapasalamat sa inyong panonood. Pagpalain nawa tayo ng pong may kapal. Ingat po tayo. Jesus love us. Bye bye. God bless. Ingat po.